kada kanon din tuman diri. Ari, hindi ko ginambay nila. Ay, kasi dito na sa Piyak Guru. Ay, tabog ang atop sa mga overpass. Ay, mo lang. Nagano na, pilot ng building. Ay, man ginagakas. Ay, pag kita nagalit siya. Ngayon, diretso. Saka na? Oo. Wala. Ma'am siya, labay lang kami ah. Iba nito. Pahiro man siya pa, huwag ko daw isa siya mo. Tahaw-tahaw ko mo. Pero dulang pa mo, puntak po siya karbo. May advisory siya po niya. Grabe, wait. Ito may na ano. Naka-track to ako. May natumba ko. Ay, ginreroute na sa sandaging bahagi. Kahoy. Makakabay picture ba? Ton, lihat kapitan kapyotong. Ano ko dyan ipos-ipos din mo dyan ako. Okay. Ay, ganun subong sa may General Luna ang atong air operation na air clearing operation sa mga natumba diri nga kahoy. Alright, moving to the next location, Molo Plaza. Sino ang din nga po? Federation. Ito yung puro si mararasan ko po, tanda. Halos. Bagyo ng mga gapo-gapo at yung punong tungkol. May ilang pala, gaga.
Saka or Dalo? Saka ta. More power. No kagabi, wala may na-stranded patuya sa may ano mo, So, parola kag sa fast crab. Hindi sila punta. Yung focus na ano na yun siya, takok na yun sa droplets. Kamustahan ang balod sa may bilyat yan. petrol lang ang sakalam. Buwan sa taxi. Right, approaching dito Molo Plaza. Balik ta pa Fort San Pedro ta. Sige pa inulan sir. Medyo tila do ay man gid nagaulan magalam-galam lang. Dinron to yung tumbakan kay na. Tumba dyan nga out. Hindi may dyan sa dalan kaya nakita may auto nga natumbahan. Akakoy. Ay Susunod eh. amo dyan guro. Ato ya agamay asa nga. Bata maagi kong doctors. Hindi nang matsyag mo. Mabalik ka dyan sa dyan nga Luna. Oo, hindi ta dyan nga tuya ta maagi. Tuya sa may ano sang Fed Fire. Ano oras doon? Alas 7 doon. Pero ay may nagabiyahe ako. Ay, ganito. Motor lang dyan naga. Tricycle. Tricycle lang dyan naga. Sakay ka pa sa hero ako. Daing tanda mo mga jeep din din. Dalam naman mga bro bay bundak dyan.
Oo. Lagi ang ulan. Pwede ka pamangko nila ng Chocolate Times if may biyahe halin di sa South to City. 1 JB of Ligar. So far, do wala pa man ko good idea, personal knowledge kung may advisory gin man ang trip halin dyan sa South. Ma-update lang kami karon kung ano gin man, pero so far daw wala pa ako may nabalagid nga advisory about sa trip sang pampubliko nga salakyan alin sa South going to city. So bantay-bantay lang kay ma-update kami bro pa verify na namon. Alright, di na kita approaching tan sa Bonifacio. Hey, lapit ako sa super, unta din nila, baka lang isa kamot. Wala ka nagdala, ano mo? Uy. May ato to. Ay, ito pagod ha. Sige, diretso. Sige na tas ulo. Di ko ma-counterflow ka. One way na. Ha? Ano dyan man eh. Yeah, pwede na ba mo man na pang bagi eh. May jaman ko. Ay, ito yan. Amay na nagtungtong, may na nagtupa sa Piyak. Oh, club. Oh, club kita na. Sige, diretso. Ano mo rin nga street? Edesma. Edesma Street. Mga good na mga like one, maangot yung mga ano bro. In off man tang sang more ang tanan nga ano. Pati yung chance sa karon pa rin na masigan. Okay din. Clearing din na sila ito na. Mari ko yun. Bakit pagit? Parang hindi nga daan. Is kami support typhoon, life must go on. Birahin dyan lang kayo kang salakyan. Why ka ito, hindi ka ito magpao. Ayaw lang hindi high tide tilad. Hindi man high tide tilad no? Kasi na... O ayaw. Ako na high tide dyan mo baha. Radyo kasi. Sun gamay ulan. Sige, why man ulan mo nga... Natin mo to. Hindi mo masuon ka. Kaina kaya, hindi man ginmabas ko kung ulan. Hangin. Hangin lang wala, kawa ulan. Tapos mabugso-bugso kung mga may rasa sa bala. Tapos gulpi mo tahaw duman. Tapos gulpi hindi naman ikaw anong buga ka hangin.
business as usual diri sa may Super Iloilo Terminal Market. Dami na sa Right. So, mo lang nang dulong sa mga balita sitwasyon sa syudad sa Iloilo subong aga. Mapaport San Pedro kami. Ang taon na to kung ano to ang sitwasyon dito. Pero subong dili lang na yung aton yung live. Right. So, mga salamat sa paglantaw. Keep safe everyone.